Meron ka bang mahigit 100 kg sa aviary mo? O meron ka lang 10 o 20? Nagsisimula ka pa lang ba? O ika'y veterano na? Naglilibang ka lang ba? O gusto mong kumita na maganda? Ano't ano pa man, ang color genetics sa lovebirds ay napakalagang kaalaman na dapat mong sunggaban. Kaya naman natin ang sinimulan ang YouTube channel na inyong inaabangan. Ito naman po si Jameson Yerevan, ang tagapaghatid ng kaalaman. At ang Agapornis Iris naman ay ang channel na di kayo iiwan. Welcome po mga kaibon! Pasukin na po natin ang mundo ng lovebirds at ang iba't ibang kulay nito na inyong kinalulugdan at ngayon ay inyo na rin maiintindihan. Pero teka, ano nga ba ang Agapornis Iris? Marami na siguro sa inyo nakakaalam na ang salitang Agapornis ay scientific name ng lovebirds. Hango po ito sa Greek word na agape, which means love, at ornis, which means bird. Agape plus ornis equals lovebird. Kaya malamang, madalas nyo nang naririnig o nababasa ang mga katagang Agapornis fischeri, Agapornis personatus, Agapornis versicollis, etc. Malinaw na kung ano ibig sabihin ng Agapornis. Ngayon naman, papakilala ko sa inyo kung sino si Iris. Si Iris, ang napakagandang diyosa ng mga bahaghari. She is the Greek goddess of rainbow. At siya ring tagapaghatid ng mga mensahe ng mga Diyos at Diyosa galing sa kalangitan tungo naman sa sangkatauhan. Kaya naman, ang Agapornis Iris Channel ay siyang magsisilbing tagapaghatid ng mga kaalaman mula sa eksperto tungo naman sa mga breeder na gustong matuto. Tayo po ang magiging tulay mula sa scientifico tungo naman sa mga breeder na ang gustong kaalaman ay pulido. Kamakailan lang, nagsagawa po tayo ng informal survey sa FB at nagtanong, ano ba mas mahirap? Ang magparami ng ibon o ang color genetics? 90% po ang nagsabing mas mahirap intindihin ang color genetics. Huwag po kayong maglala mga kaibon. Ang mga konsepto, termino at mga proseso na may kahirapan ay dadaanin natin yan sa kwentuhan. Konting kulitan, konting tawanan, di kalaunan. Pasok na ang kaalaman. Ngayon, ang mabigat na tanong, ang pag-iibon nga ba ay mahiwaga? Misteryo nga ba ang kadalasan nitong resulta? Maririnig natin itong madalas sa mga baguhan, pero naririnig din ito sa mga may mahaba ng karanasan. Misteryo nga bang papaano? Sa mga baguhan, nagsisimula sa paisa-isang parisan at puno ng pag-asa na ito'y madadagdagan. Sa unang pangingitlog, dibdib mo'y kakabog-kabog. At sa unang papisa, mapapasigaw ka sa tuwa. Kaya naman may sumulpot na pula ang mata, abay na puno ka ng sorpresa. Habang lumalaki at nagkakabalahibo, may sumusulpot kayang misteryo. Wala namang masama kung ang resulta ng mga parisan mo ay mahiwaga. Wala rin namang masama kung ang resulta ng iyong mga proyekto ay puno ng misteryo. Pero sa bandang huli, baka ikaw ay magtaka. Ano nga ba talaga ang gusto mo resulta? Gugustuhin mo bang ang iyong pag-aalaga na puno ng hiwaga ay lagi nilang mauwi sa pahula-hula? Abay, kung hindi ka naman pala papayag sa alagang pabalagbag, hayaan mo ang channel na ito ang iyong maging gabay nang tayo ay matuto ng sabay-sabay. Ang Agapornis Iris ay malugod na ibinabahagi sa inyo ang 3 misyon o 3 layunin na makatutulong sa inyo, veterano ka man o baguhan pa lamang. Una, iiwasan po natin ang pahula-hula. Sa industriyang ito, hindi po ganun kadali ang magkapangalan. Kadalasan, ang mga baguhan ay naghahanap ng magtuturong mapagkakatiwalaan. Nagsisimula ang tiwala kung ikaw ay hindi pahula-hula. Sa kwentuang mag-iibon, madalas naririnig ang ganitong tanong. Bro, sa grupo natin, napansin lang namin, madalas nauna ka. Nauna ka lagi sa mga ibon nating inaasam. May sekreto ka bang di pinapalam? Iyon mga kaibon! Pahintulutan nyo kaming gabayan kayo sa inyong mga proyekto at nang sa gayon, umiksi ang panahon na inyong gugugulin. Nawala na nga sa sistema mo ang pahula-hula at ang panahon sa iyong mga proyekto ay bigla nang bumaba. But wait, there's more! Tuturuan din namin kayo ng pagpili ng tamang materyales nang sa gayon
ay hindi masagad ang bulsa at hindi maboljak ng iyong asawa. Mga kaibon, ang tatlong layunin o tatlong misyong ito ay bibigyan natin ng detalye sa mga susunod na kabanata. Kaya't ating uulitin ha. Una, maiiwasan ang pahula-hula. Pangalawa, ang mahabang panahon sa inyong mga proyekto ay unti-unti nang mababawasan sa pamamagitan ng tamang kaalaman. At ang pangatlo, hindi na masasagad ang bulsa. Kaya naman kay misis, tuloy ang ligaya. Sa tatlong pangako nating ito, ano na yan? Sa tatlong pangako nating ito, tuluyan na nga bang mawawala ang misteryo ng pangkalahatan sa ating pag-aalaga? Tuluyan na nga bang mawawala ang hiwaga? Pero meron nagsasabing, kapanapanabig din naman kung paminsan-minsan may sumusulpot na misteryo sa ibunan mo. Tama din naman po ito. Pero subalit hayaan niyo ako magkwento. Di kaila sa inyo mga kaibon. Ang industriyang ito, ilang taon na rin na nakalipas, ay biglang yumabong. Mga ibunan, kaliwat kanan, nagsulputan. Marami kasi nakabalita. Sa pag-aalaga, malaki ang kinikita. Kaya't hindi nagtagal, ang mga baguhan ay marami na rin pinamimilian. Hindi lang isa o dalawa ang kanilang pinupuntahan. Marunong na silang mamili kung sino mapagkakatiwalaan. Kaya ang tanong ng karamihan, paano nga ba makukuha ang tiwala ng mga baguhan? Siguro naman, nakarinig na kayo ng ganitong sagutan. Sir, binigay niyo sa akin pares, medyo may kamahalan yun eh. Abay, nakatatlong clutch na, wala pa rin nilalabas na toot! Sir, baka naman pwedeng isole. Palitan nyo na lang. Kadalasan, sa ganitong sitwasyon, ang nagbenta ay nababansagan pang boy karga. Sa bandang huli, nasira ng iyong pangalan, hindi ka pababalikan ng mga baguhan. Ang tanong, saan ka nga ba nagkulang? Isang sagot lang po, ang resultang ipinangako ay pumalpak at hindi sumakto. Sa makatwid, lalo na sa panahon ngayon, napakahalagang tumama ang inyong mga prediksyon. The ability to predict ay napakahalaga sa ganitong sitwasyon. It's a make or break situation actually. If you are able to predict the results ng karamihan ng parisan mo, diyan magsisimula ang respeto. Kaya tama po mga kaibon, napakahalaga ng inyong prediksyon. Kaya kapag ito'y sumasakto, panalo. Sir, sa totoo lang, dami ko na din binabase. Pero mahirap pa rin intindihin eh. Huwag po kayo mag-alala. Di po kayo nag-iisa. Ang polar genetics nga po kasi, parang palaisipan lang. Parang puzzle. Kailangan mong pagtugma-tugmain para makita ang buong tanawin. At para maiwasan ng kalituhan, hindi po tayo dadampot ng kaalaman na kung ano na lang napaksa ang ating maisipan. Gumawa pong yung lingkod ng isang sistema na tatawagin nating hagdanan ng kaalaman. We are going to teach color genetics, starting from the basics, climbing through the advanced. Ganun na nga po mga kaibon. Ang bawat baitang ng kaalaman ay may kinalaman sa mga susunod pang mga baitang. Kaya ang payo ko, ang umabsent, talo. Kaya naman excited na po tayong banggitin kung anong mga unang paksa na ating lilinawin. Isa na nga po dyan, ang mode of inheritance na napakahalaga para sa mga baguhan. Andiyan na nga po ang recessive, dominant, incomplete dominant, sex-linked recessive, at ang sex-linked dominant. Iisa-isahin po natin ito. At kapag inyong nakabisado ang mode of inheritance, ang resulta, tanggal ang misteryo. At kapag nagsimula ng sumakto ang ating mga prediksyon, ang dating kalituhan ay mapapalitan na ng lubos na kasiyahan. Yun bang inaasahan mo sa iyong mga parisan ay dahan-dahan ng nagkakatotoo. Kaya kapag lumalabas ng mga balahibo, mapapasigaw ka na lang ng panalo. This is what we might call a journey from mystery to the joy of validation. Sir, wait lang. Marami pa rin akong kilala na kabisado ng MOI pero madalas pa rin sumasablay sa pag-ID ng ipon. Ano po kaya ang dahilan? Magandang tanong yan. Tama ka. Hindi nga lang mode of inheritance o MOI ang kailangan. Kung kailangan mo'y tumpak na pagkakakilanlan. Kaya ang dapat mong sunod na tanong ay, paano nga ba nagagawa ang kulay sa ating mga ibon? You mean,
How colors produce in lovebirds? May kinalaman pala yun? Oo naman! Napakahalaga niyan. At isang kaalaman niyan na talagang dapat nating sabay-sabay na malaman. Sa totoo lang, ang proseso sa paggawa ng kulay sa ating mga ibon ay yung tinatawag nating pangunahing balangkas o yung fundamental framework. Ang kaalaman pong ito ay siyang gagabay upang tayo'y di sumablay sa pag-ID ng ibon. At ang mga detalye niyan ay inyong malalaman sa mga susunod pang mga kabanata. At dahil dyan, may ibubulong akong sikreto. Atin natin lang to ha. Ang Agapornis iris ay may isang formula na pag naisa puso nyo ang pag-ID ng ibon ay siguradong sakto. Sa unang tingin, parang may kahirapan. Pero tiwala lang mga kaibon, sa Color Genetics, di ko kayo iiwan. Kaya samahan nyo ako sa paglalakbay na ito. Di ko po sinasabi magiging madali ang bawat takbang sapagkat may matatarik at masalimuot na daan. May isa lang ako pangako. Mapapangiti ko kayo habang natututo. Enjoying while learning. Ika nga. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na! Subscribe na!